guys would like to share my katas ng YouTube channel. And here are some gangs. Guys, our guest for today is one of the please do subscribe na niyo. And guys, papunta na kami ng one of the famous tourist spots here in Cebu is ang Sirao. Watch out. So while they are having a photo shoot, we would like to interview one of our guests for today. Hi, good morning. My name is Bon Salvador. At your service. Diba? Ganon! Ganon! May ganon. Okay, we have also from yes, mga kaigsunan. So they are busy photographing, busy pictorials. Grabe ang init po dito sa mountain, pero parang malamig pa rin kahit mainit. Yes, guys! Nandito na pa kami sa Sirao. What do you call this one, guys? Sirao. Ng Sirao po. So kung punta kayo ng Sirao, marami kayong makikitang magagandang bulaklak. Dala. One of the caretaker for this landscaping. Hello guys. So ang makikita na tayong dalawang tao ngayon ay si Julia Barreto at saka si Gerard Anderson. Nandito sa Cebu. Imagine, nandito sa Cebu. Tingnan natin. Gotta catch the plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? So guys, malamig touring sa amo ang gitawag na Sirao. So karon, unsay kanon na to? Saging buko juice. Balik! Saging buko juice. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. So we're here at West 35. Yes. So kung pupunta kayo sa West 35 is my overnight stay at saka marami ring pagkain, o diba? Ito ang West 35 dito sa may Gaas, Balamban, Toledo City po. So diba? Amada Kunal! Thailand! Amada Kunal! Barangay Kabal! So ngayon yung mga kaibigan ko is parang nag-post-post sila. O, diba? Amada Kunal! Barangay Thailand! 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 Diba? Kapuka, sawadik ka. Again, take to. Sawari Kiki! Amada Kunal! Barangay Thailand! So ito po yung Welcome to West 35C. So ano tong lugar na to? West 35 pa to? So ang makikita nyo sa West 35 ay mga baki. Uy, gwapat kay Kudiri. Gwapa siya. So hindi siya gwapa. So ito. Magandang dilag, puso ko ay nabihat. Yeah, it's really cold. So, nandito tayo sa West 35. So, kung makikita ninyo, may lobby po dito. Yes po. So, ito yung main source nila.
Wow. Uy, look at the chandelier. Chandelier. Pwede ka mo suot. Dili pwede mo suod kung di ka mo kaon. Kung di sa ka mo check-in. So kung mo suod ka na check-in. Pangutana ko no day kung pilay pilay rooms diri. Kanang ba lagi kay ka kanang taga diri ka, sir? Dili! Aw. Kalay ka sugi ba ninyo yan? Dili ko taga diri. Ay, dasarang talay ko. Sige na, wait. Parang panot. 1, 2. Grabe yan nila. So guys, nandito po tayo sa West 35. Kung gusto niyo mag-vacation ng resort or overnight, pwede kayo mag-overnight dito sa halagang... So, ito yung mga rates ng West 35. So, may suite room na tayo. Okay, let me show you the rate for West 35 para meron naman kayong idea kung pupunta kayo dito sa West 35 at magasyon sa Cebu City. Talagang masarap dito dahil above the mountain po. So, ipromote natin yung resort, Mountain Resort, West 35 Eco Mountain Resort. So na-pictorial sa mga pobre. Ito ang pinakamayaman sa amin na lahat. Oh. At ito ang kanyang yaya. Hi! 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 Okay, say hi. Kalo. So, ito yung ambience ng West 35. Oh, see? Ang ganda. Aha. Diba? Ganahan ko din mag-ano ko. Keep one night, overnight. Ganahan Oh, mag-overnight ka. Guys, aakyat na tayo sa West 35 restaurant nila. So ito yung restaurant. Kapag gusto niyo kumain, dito tayo pupunta. Kasi masarap talagang food nila dito. Basta ang biyahe dahil. Nakakapagod yung biyahe talaga, Momshi. It's okay. And it's okay naman. It's worth it naman, di ba, with our effort. Tagalog ka, girl. Ala, so beautiful. But it's okay naman with our effort. Tagalog ka, girl. So let's have fun na lang. Okay, yes, nandito po tayo Okay, sa... bye! Okay po. Hello guys, come here. Yes guys, nandito tayo sa West 35. Mainit, pero malamig. Yeah, as in malamig talaga. So, West 35. West, Oh. Ano bang ginagawa niyo dyan? We're waiting in vain. In vain? Spell in vain. Yun, picture sa mediri yun. Uy, ayusig tawag na Maldita kay mong yaya yuch. To my friend, joke lang. Boy signal. Joke lang. Okay. Aakyat po tayo sa restaurant po nila. Alin na. So you have to wear mask lang po. So dito guys, tingnan nyo guys. Ang ganda guys. Okay guys. So ito yung ambience mo. So guys, makikita ninyo yung mountains from the top to the block with somewhere. oh, diba? You gotta walk not to somewhere. Can it walk to somewhere? Macaroni on somewhere. Oh, diba? Di ko alam
ako upang maintindihan ko. Tour tayo guys. Ito yung makikita ninyo around the restaurant po. Kapag kakain po kayo dito sa West 35, ito yung habang kumakain ka, ito yung makikita mo. Mountain Resort. Yes. Magtutour po tayo. So ito yung yaya ko. Sinusundan ko kung saan siya pupunta. Yes. So ito yun. Oh. So guys, pupunta tayo ng rooftop. Diba ang ganda guys? Diba? O diba? So, ano yung... O diba guys? So, Wow, it's so breathtaking guys. wait lang ha. It's so breathtaking. Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako upang maintindihan ko ang puwang sa puso't at isipan. Kailangang gawin, ngunit masasaktan. Iiwasan ko landas nating pinagdaanan. Pipilitin kong kalimutan ka. Ang init-init sa labas guys, pero tingnan nyo guys. So on the block with you at that somewhere. Ang grabe talaga guys. Punta na kayo dito guys. It's a West 35 located at Gaas, Balamban. Wow, it's really amazing. Amazing view. I'm heavenly. Bito, picture ko, be. Diba? Dili. So, kanina kayo guys. Ay, dili. Ay. Nasa buhol ba? Grabe guys. Ang init, pero malamig pa rin. Yung hangin dito. Hindi mo ma-explain yung nararamdaman mo. Kapag parang bang naglilipad ka lang, yung mga green leaves dito. Parang nasa top of the mountain ka guys. Hindi mo ma-describe ka ng feelings ko ngayon. Hindi ko. Oh my God. Thank you Lord for giving us this Mother Nature. My gosh. Salamat Lord. Dahil ang sarap talaga kapag makikita ka ng green sa mountain. Grabe. Iba. Iba talaga Lord. Sige, kung may problema kayo, pupunta ka lang dito sa West 35. Yes po. Sarap. Punta kayo dito ha. Kapag bakasyon kayo, wala namang hindi na stake to. Medical certificate na lang. So, papunta kayo ng Cebu. So mag-reserve na kayo ng plane. Wala nang swab test, medical certificate lang, saka booking confirmation from the hotel, yun lang. Makapunta na kayo ng West 35. Grabe.